Magandang gabi, Pilipinas! Ihanda na ang inyong mga Lotto tickets dahil oras na para sa ating inaabangang official PCSO Lotto Draws. Good luck po sa inyong lahat! Ang mga Lotto Draw ngayong gabi, araw ng Lunes ay 2D Lotto, 3D Lotto, 4D Lotto, Mega Lotto 645 at Grand Lotto 655. Narito ang mga resulta.